Okay guys, first order of business, we're gonna buy SIM card. So pumunta kami sa Family Mart, wala doon. Tapos, ini-sketchan kami ni ate ng ganito para bumili ng SIM card. So punta namin to. Yan, Taiwanese neighborhood. Where are you come from? Philippines. Philippines, 你用菲律宾翻译。 There. You are here. Okay. And the bridge. Turn right. Okay. Turn right and the Thank you. Sheshe. Sorry. No, it's okay. Mainit na, no? Guys, ba't ang popogi nila, guys? Ang paputi nila, touching ito. Asan na yun? Kain muna tayo? Tara? Ang twinning ng itsura natin. Oo nga eh. Ito nga pala yung outfit namin. Ako with the black long dress. And Finis is blue long dress. Dito kami maghahanap ng SIM card. Baka meron sila. Excuse me, do you have a SIM card? Internet? For Internet. data? You have free Wi-Fi or SIM card. we now is the free Wi-Fi, but the SIM card you don't know. Okay. But where can we buy SIM card? You can see it. Okay. If it's go straight, you have the Taiwan 大哥大. This is the straight arm no 2 minutes, 3 minutes. Just straight. Straight. Yes. No, just straight. Okay. You know 麻辣. But now we Before- don't know open. Yes, it's the 12 or 11. 谢谢。 Okay. Lokal na ako, guys. Sabi ni ate, straight ahead lang daw. Starbucks. Starbucks, guys. Ito, guys. May food. Diyan kami bibili. Sana bukas. Oh my gosh. Sarado pa. That's it. Sige, let's eat mo. Kuya, oh. Nagsasunbathe. Pwede ba yun? Ayan, oh. Nasaan trip ni Kuya. Buti na lang, silent siya. Heart bun. Siya. Paubos pa yan yun eh. Ako papa. Gutom na yan. Ako papa. So, ito is 165 Convert NTD. natin. 297. 297. Sa atin, 550 na yan. Oh, okay, 297 pesos daw to, sabi ni Liz. Grabe. Laki na niya, guys. Ayun. So, andito kami. Ano ito? So, my phone. Ayan. My phone. Diyan kayo bibili ng SIM card. Sila na yung magsiset up and all. Okay guys, nasa loob na kami ng MRT. Specifically sa Longshan. And papunta kami sa Green Line. Sa Longshan Sindian Line. May easy card na din kami. Bumili kami ng easy card sa information dito na din sa train station. 100 NTD yung ganito. Plus nag-top up kami ng 200 na NTD. Ayan, Green Line. Yung green line. Papunta kami actually sa Longshan Temple. Dito kami sasakay papuntang Ximen. Actually, ito yun. Longshan to Ximen. Dito daw kami sasakay. Parang 2 stops lang from here. Saan tayo? Yung pagbaba namin ng Ximen, paglabas na paglabas, sasakay na agad sa kabila, which is yung papuntang Dingpu. Tapos bababa kami sa Longshan. Longshan Temple Station. Ayan, Longshan Temple.
Temple. Maglalakad kami papunta doon. Okay, let's go! Sa loob ng Longshan Temple and sobrang ganda ng architecture dito. Tingnan niyo. Ayan o. Super colorful and those carved ceiling are made of wood, I guess. And sobrang intricate talaga ng designs. Like, nakaka-amaze. Tingnan niyo. Zoom natin. Ayan, ganda diba? Ganda mag-picture dito kasi sobrang colorful. Yung bumili ako ng pang-offering. Tapos lalagay ko daw sa plate. Tapos lalagay ko sa table. And then magpapray ako doon sa kulay gold na ano, yung ginagawa nila. This is good. Anong ibig sabihin niya? Hindi ko alam. This one. Guys, tapos na kami sa Longshan Temple, pero magmamerienda muna kami dito sa 85 degrees. Coffee and cakes yung tinitinda nila. Try namin yung cake nila, tsaka yung lemon drink. Ayan, dito kami bumili ng cakes. Ito, tsaka ito yung binili namin. Merienda muna kami ng iced tea and cakes dito sa park. Maraming senior citizens. Malapit lang din siya sa Longshan Temple. Ayan. Ayan. Baliktad. Okay. Guys, stranded kami. So grand, guys. Oo. Laki, guys. Sobrang laki.